Hi everybody, good evening. Ay, yes. Ano sa'yo ha? Ano yun, ma? Bali 650 na lahat. May Sure. pahabol na dalawa. 650? Ha? Para may pocket money ba ako? Kailan ba uwi? Bukas. Ba't ka uwi? Mamaya. Ah, So ito na mag-iimpake na ako. Narinig nyo naman si Inday, no? Uwi kasi ako bukas ng Manila po for a couple of days. So, sa ngayon, ito na nag-iimpake na tayo. And I have a lot of things to do kasi there. mo kisend. Oh. So, nagdalala ako ng ibang mga damit ko para bukas. So, una, kasi, ay ko, itong aking mga ano ba? Aking mga undies. My favorite undies! May lucky undies actually. Kasi nung January, every year, simula nung nagkasakasama kami ng mga, siguro mga 4 years na yata ngayon or 5 years na, ng feng shui expert sa Manila. I can wear black, basta mag-andis na red. To support, pangontra ba? To have a lucky. So, hindi naman din araw-araw lucky. Siyempre, di ba? Kailangan, ang swerte is pinagpapaguran din. Hindi pwedeng mag-aabang ka lang. Yan. Kailangan may kaakibat na effort. So, anyway, kita nyo tuloy yung aking red undies. Kaya puro red talaga yung aking underwear. A total of 14 na yung ganito ko. So, yun nga. Uwi ako ng Manila dahil kailangan ko pong kailangan kong asikasuhin yung metro ng ilaw namin. Kasi 3 months po siyang hindi nabayaran at nahila. So, kailangan ko siyang umuwi para na sa ganon makabitan siya ulit. Bakit? Bakit kailangan ako pa iuwi? Kasi pag kinabitan ako ulit, magre-request na ako ng change name. Yung ilaw po na yun, is hindi po sa akin nakapangalan. Dun sa dating may-ari. Andito na si Amanda. So, ang gagawin, ako mismo yung uuwi para po sa akin na siya maipangalan. Nag-i-emote naman. Ano na? Oh. Ito kasi dito ka na akay uyab. Sino nagbigay sa'yo? Si Bakang daw. Dress, oo. Tsada. Ganda. Ay! So, ayun na. Kailangan ko umuwi para at least pag kinabit na po yung ilaw, nasa pangalan ko na siya. Under my name na. So, meron na akong proof of billing. So, yun. Kaya isa yun sa mga dahilan ba't ako kailangan umuwi. Next is, I need to go kasi kasi nga po kailangan din akong makausap ng association namin sa Manila regarding na individualization ng aming lupa doon, yung tinitirahan ko doon na lupa. Parang may nagpapausok. Ano ba yun? Individualization ng aking lupa. I-reels niya. Para na sa ganun po maayos na. So, kailangan ako yung nandoon personally kasi may mga pipirmahan, may mga ipapaliwanag silang process, yung ganitong bayad, ganito, ganyan, ganito. Basta, maraming dapat gawin
personally na ako yung nandoon. Ako yung haharap. Ako po yung nandoon. Kaya kailangan ko umuwi. And kailangan ko rin makausap yung aking brother regarding sa kanyang sitwasyon. Gusto ko makita ng personal kung ano yung kasi nito mga nakaraang buwan po may mga personal battles po kami na pinagdadaanan at pinaglalabanan. So isa na rin to sa mga na makauwi ako para lang sa ganon makausap, makita ko rin siya, no? What else? The reason? Well, ayun, etong birthday celebration na uuwian ko, birthday ng ng aking malapit na kaibigan na tinaalam. Oo. Nasabit lang din sa schedule. Kaya mag-uwi rin ako. And gusto ko lang din na makadalaw din kay mama, no? Kasi nandun na nakaraan yung brother, yung kaibigan ko, yung kasama namin sa road tripper na si Ken, dinalaw niya yung punto ni mama kasi doon din nakalibing yung kanyang sister. So gusto ko rin makadalaw, no? Ayun na, mama is guiding me. Mama Jolly is guiding me sa mga ginagawa ko, sa mga desisyon na ginagawa ko, especially now, no? Kasi hindi ko lang din naman to ginagawa for myself. And yun. Aside from that, nasa top daw siya. Nakita niyo yung top. So, ano pa ba? Okay, question is, may big question kayo for sure, kung sino maiiwan sa tindahan, sino mag-aasikaso, sino mag-aalaga. Napag-usapan na po namin yan ng mga staff, no? Yung mga taga-ihaw, siya na bahala dyan, sa a la carte niya, si dishwasher, bahala siya sa paglilinis talaga. Bago umuwi, kailangan malinis mo ng tindahan, maayos, nakalak, maigi ang store, ang tubig, kailangan nakasealed, ganun din ang gas. Ang tagaluto, automatic, alam nila yan. Regarding sa income and sales, report, right after duty, pag natapos na, na-compute na, na-calculate na, ito yung mga natirang ulam, ito yung benta, ito yung expenses, report kagad. May GC naman kami. So, regarding that matter, hindi ako ganun kabigat yung worries ko na maiwan yung negosyo kasi alam kung gano'n din nila kamahal yan, kung gano'n, paano nila inaalagaan. Actually, gusto na nila, ang sinabi ko sa kanila talaga, December ang uwi ko, ang balik ko dito sa farm. So kung mapapanood nila, for sure mapapanood nila to kasi lagi po nila pinapanood yung mga videos ko. Nakasupport din sila sa mga vlog. Sabi ko, supportan nyo yung vlog ko, mga YouTube ko, yung Facebook, ganyan, para magpatuloy tayo. Kasi kapag nasa-short tayo, dun din naman kinukuha sa vlog. Anyway, sa awa ng Diyos, kaya naman. Hindi naman kami nani-negative, hindi kami nalulugi, no, ng malaki. Ayun. So, yan yung mga reason kung bakit din ako kailangan umuwi muna ng Manila for a while. Diba? Okay lang. Oo. Ikaw, hindi ka uwi. Bakit dito ka na? Kasi nakakay uyab, diba? Nakakay uyab. Singkit. May nakakita raw sa inyo, may nakakita sa'yo na ano kayo. Asan si ano? Umuwi? Sumuwi rin sa bahay. Bigay ni Bakang. Bakang? Bakang daw kasi ganun. Ako na lang yan. Uwi kasi ako. Ito na lang sa'yo. Ito sa'yo, akin yun. Palit tayo. Ito. Palit tayo. Okay, that's all for now ha mga moms. So abangan na iba pa mga video, iba pa mga ganap. Sana subaybay at sundan nyo kami. Sundan nyo ako sa aking
pagbabalik sa Manila muna for a while. Okay? Bye! Chichismis pa siya. Lalaki ka na. Aww. Aray!